Okay na. Okay, hi guys, this is Steven, this is Sean for another unboxing video. In our new, In our current location, possible permanent location. So, nakita mo yung background namin, may ochako, may posket. actually stock area pa yan eh, hindi pa naayos eh. Kasi eventually dadalhin namin dito yung aming munting collection. This is isa. So we have for you, dalawang Disney, tsaka isang PlayStation games packet. So, Parang muli ko din nakikita sa Mickey Mouse yan. una, Jin si Sakai no? Mickey Mouse na train. Tapos, Donald sa Maker von Bobsled. Finally, si Jin Sakai sa Ghost of Tsushima. Alam mo itong game na to? Somewhat familiar. Hindi ko nalalaro eh. Pero mabenta kasi. So, I watched videos. Ito yung in-offer sa amin na hindi namin alam kung sino. So we only ordered a few. Tapos 6 months in advance eh. So nung biglang nag-offer na for pre-order, biglang nag-panic na lahat. Sunod nilang lahat. Tsaka in-offer sa inyo yung pre-order, wala pa yung Game. game eh. So, it's like all question mark eh. So Tapos, ang konti lang in-order namin kasi tinanongan namin yung mga tao, parang wala namang may kilala. So inisip namin, why do we order a lot? So hindi kami masyado umorder. Kasi hindi kayo nag-aaral eh. Hindi, saka you wouldn't know. Diba? Nobody has played the game. Nobody has seen anything. Parang nakita ang game, tapos yung pala ang ganda nito. Kasi may pang bloody version nito. Ito ba yung exclusive? Natin, Ito regular. Ito yung regular. Regular yan, exclusive natin. Mura na. Exclusive meron kayo yung bloody Sold out version. na. Sold out na yung bloody version. Nauna lumabas yung bloody version bago regular for some reason. Hindi. Oo. Oo ba? Yeah. So, kano ba ba natin ito? 1295 or 1395? Hindi ko sure. Medyo pricey na siya kasi nung in-order namin, hindi na siya available. So, naghanap na lang kami. Pero if you look at the details, sobrang detailed siya. From the armor, yung mga tali, yung weapons, yung ngipin, parang extreme yung details dito. So apart from that kasi, obvious, sa mga flippers yun, mga kapatagito. Kasi ito yung sure now na franchise game to. Sabihin franchise game is Magkakaroon. sa PS5 magkakaroon yan, PS6 magkakaroon yan, PS7 magkakaroon version yan. So ito yung first pop na lumabas sa game na yan, sa series na yan. So malaking Every chance year. na at eventually in few years, mataas ba? Parang si Kratos. Oo. Kasi first release siya, sila na yung first release sa franchise game yan. So if kung nagko-collect kayo, I suggest balik to. Sure yan. Pero mahirap siya tumayo. Yung Top box lang yan. Baka tayo yung mag-build. Sa top mo na iipatong. Kita naman eh. Hindi dyan, sa ibabaw dapat. Hirap na siya tumayo. Wait. Yeah! Mali yung twist. So, dapat nakaporma siya na Yeah! bago siya tatayo. Ghost of Tsushima. So, wala pa eh. Isang unang pop pa lang yan eh, diba? Wala Sa pang series yan, ibang character. Kasi isang one game pa lang lumalabas eh. So, hindi alam ng tao kung parang yung Ghost of Tsushima. So, next is Disney Trade. 65th anniversary. So, marami yan, di ba? May days. Oh, pero hindi na-offer ba siya locally? Parang hindi eh. Hindi siya na-approve. So we have to Source. order from somewhere else. So. Ako, hindi na naman. Okay, so... Kasi initially, parang for Disneyland lang to. Pero since nagkaroon ng pandemic, nagdalawang Feeling namin, no? Feeling namin in-offer nila lang. in-offer niya. Sa pandemic. May minimum quantity. Yung box niya maganda. para siyang luma. Sobrang yung 50-year-old box. Tapos may design siya sa taas. May Tinkerbell sa gilid. Nasaan? Oo nga. May Tinkerbell sa gilid. Yung drawing niya iba. Tapos may sign pa dito. Oh. Ano yun? Snow White's Castle, Cinderella's Castle. Yung Disney Castle yan eh. Diba? Kasi isang Disneyland, Snow White yung kabila at Cinderella eh. Snow White ba o ano? I think that's Sleeping Snow Beauty White. dapat. Sleeping Beauty tsaka. Si Sleeping Beauty may castle. Oo, Sleeping Beauty pala. Either you're Sleeping Beauty or Cinderella. Tingnan natin yung bottom kung I can't remember which castle goes to which part. So sa mga Disneyland fans yan. sa bottom wala.
Alam So, walang surprise. Nagiging issue pala ngayon is may nagsasabi na bakit daw ang ilalim ng pop, yung serial number sa ilalim, hindi nagmamatch sa serial number sa box. So, sometimes it matches, sometimes hindi. Depende sa production. Katulad na to, ito nagmatch. Siguro yung mga luma yun. Yung mga una pa. Hindi, sometimes kasi iba ang gumagawa ng pop, iba yung gumagawa ng box. Tapos hindi nare-release ka agad. So, iba ang manufacturing date at ship out date na to, iba yung... Kaya nga, siguro dati ganun. Kasi, iba-iba, diba, multiple factory pa yung gumagawa. Ngayon kasi parang, Vietnam and China, ilan na lang. Vietnam, China. Show. Sabi daw, bakit daw made in China? Yung pop. So, peke daw ba dahil made in China? Hindi. Tatanong nun. Meron ka tanong, meron yung tatanong. Meron pa rin sabi sa akin dati, hindi pa Funko, that's made in China, so it's fake. Sabi ko, actually, most of the toy companies, their factories are in China. So if it's not made in China, then it could be fake. Mabaliktad, diba? Sige. So, Mickey Mouse, ano niya, maganda niya, nakasakay siya sa, ano ba tawag? Sleigh. Parang Sleigh. Santa sleigh. Ano ba tawag? Train? Train siya eh. Connection eh. On the KC Junior Circus Train Attraction. So, So, nakapunta ka naman Disneyland? Oo. Nakasakay ka na ba dyan? hindi siya sakay. It's Ride yan. Hindi. Attraction eh, hindi ba? attraction parade or something. I think parang sa parade yan. Kasi paano sasakay sila Mickey Mouse kapag Hindi, parang... Alam mo, float lang yan. Alam ng mga, Disney Land Fan, fanatics yan. Oo. comment down below Pati kung mga ano yan. pangalan, pati pangalan ng mga ulo sa Haunted Mansion. Kilala nila yun eh. Yung Yung pangalan. mga nasa painting. Oo, kilala rin yung mga pangalan yun eh. Pati yung mga ulo nga, pati yung mga bus. Pati yung mga nasa graveyard, kilala lang mga pangalan. Oh, meron din castle sa kahon. Meron din castle. Same design sa... So ito yung Matterhorn Bobsled, one of the best rides sa Disney. So yan, ride So, ito, yan. ride. Ride. Ito ride talaga. Apart from that, di ba na unang lumabas na yung si Mickey, tapos lumabas yung Abominable Snowman. hindi pala magka-series to. Hindi, magkaiba yan. Oh. Iba yan. Oo, iba pala. Akala ko, sila yung ikakabit mo. Hindi to correct dyan. Ito ride. Ito, pack-ride to talaga eh. So, yun nga. Pangatlo na to lumabas. Yung isa si Mickey, yung isa yung Training mo yun. at same dito. Ganito din. Same sasakyan eh. Pinakaiba lang yung pack sa loob. Parang Harry Train type. Harry Train type, iba kasi. Harry Train, si Harry iba, yung dalawa pareho. Okay. Kasi So, si Harry lang yung may engine, yung dalawa kabus. carriage na. Okay. So, yun. Meron si Mickey. Yung Mickey, mahirap yun eh. Kailan ba lumabas? NYCC yata lumabas si Mickey. May papahirapan order kasi ito eh. No, it's NYCC exclusive yun eh. Also, meron tong mga stains. Natural Ganun state. talaga siya. Baka kasi may magsabi na nadumi ng box. So, ginawa talaga nilang madumi yung box kasi Parang mukhang luma, oo. So, papansin mo sa kanan, we have a T-bone. Ito yung bonus namin, bonus pack. World unboxing. Bonus pack dito. We will not unbox that kasi it's worth Hindi na. Okay. It's like Unbox? $300. O, wag na. So, this was given 2000. Spray mo lang kung paano nakuha yan. Oh. 2000 kailan to? Kalagay dito. 17? Hindi, 7 eh. Ano na ba ngayon? Ba't nagbigay yan sa isang party Fanatics sa Day Out FDO? 7. FDO 7. So, meron to sabay-sabay na niya ginanap held in different states sa US, then Singapore, Tsaka dito sa atin. Sa Philippines, Wala ano na. ba? Yun lang ba? Sa Asia, si Singapore, tsaka Philippines na. So, pero si Singapore kasi only 13 ata, 13 or 17 attendees, basta konti lang. So, lahat sila meron. They were each given one. Actually, yan yung yun yung pag sa pinag yung making fun. Di ba, picture nila sila, sila Cyrus. Sa hawak nila. So, each of them were given one. Sa Thailand, since wala, they came here. Yung iba sa kanila. Para mga 5 sila. So, So, para pati ng party. dito naman, locally, I think 200 ata nag-attend.
Pero ilan 200 lang something nakuha, na iba? attend. So, hindi random siya makukuha. Sa party, oh. So, we were fortunate enough to get 2. But since yung Thailand team walang nakuha, parang kawawa naman sila dahil all 5 of them came here, nag-play. Wala sila nakuha. Binigyan namin isa sa kanila. So, parang sinabi na lang namin, sila na lang mag-isip kung who gets. Parang i-random na lang nila between them. Paano pinamigay yan? Paano ba to? Wala na Hindi ko na Nilagay maalala lang ata sa... Parang Table? nilagay lang sa table. Tapos, Isa-isa. pagbukas mo, Iba-iba yung laman. either you get this or you get something else. Magkatabi kayo, Jeff? Hindi. Ay, oo. So yung table nyo, at least nagkaroon ng dalawa Hindi, niya? I think per table ata may 2 o may 3. Parang gano'n na, hindi ko na maalala eh. Yung Kasi mga kamati ng party last time, kung naalala Kung niyo alam pa niyo. paano kuha yan, comment niyo Kwento nyo para mag-share na Kasi kayo ng hindi story. rin namin alam. Kasi parang I think, nung nakuha namin, we each got one. So, uy, ang ganda, nakakuha kami. Inisip na, we assumed everybody had one, diba? So, hindi rin namin alam. Nung nalaman na lang namin, nagkukwento-kwentuhan na yung buong Thailand team wala. Doon nga namin isip na, ay, sige, since isa lang naman tataguin, isa lang naman display, might as well give them one. Sige, meron pang secret eh. Ano yung Yung chase, yung Chase ata, I Metallic. think, isa lang ata napunta kay Singapore. Tapos dito, Tatlo ata. Hindi rin namin alam. Kasi I've never actually seen it. I've seen it sa picture lang. I've Nakita mo na siya. Ako rin nakita ko muna siya isa. Yung isa sa kanya, nakita mo na. seen a picture. So, napakita ba sa atin ang nature? Kung pumunta tayo sa bahay nila. Oo. Yun yung nilagay ko sa bulsa pa, no? Hindi lang. So, that's it. We will think of unboxing this. Pero, pareho naman siyang tsura sa blue. Saka, naglabas pa ito ng green, diba? ECC. So, pero na may tsura, iwala yung kulay. So, I guess we won't open it anymore. Leave it as is. So it's one of those trophy grails. Na something we'll keep kasi first FDO namin. That's all. Thank you for coming to watching. Ay, wait. Next time, baka dalhin mo yung Bone Daddy ko. Bone Daddy na FDO. May FDO akong Bone Daddy. Meron din yata kami nun In black. Baka nasa store. Ayan. So, like, subscribe, share, and hit the notification bell. Thank you. Bye-bye. Thank you.